this is Rai and welcome back to Rice Bake. So for today's vlog, I'm going to share with you my top basic baking equipment for beginners, or if you're thinking on starting your own home-based cake business. Ito yung top 10 baking equipment na dapat meron kayo. So if isa kayo sa mga nasabi ko, please keep on watching. So if you love baking and you're thinking on baking your own cakes, muffin, and cupcakes at home, ang top 1 na baking equipment na dapat meron kayo is yung oven. So we have two types of oven, yung electric oven and then yung gas oven. If you're starting only for personal or for small baking business, you can invest on small electric oven na muna. Or if you have the gas range na yung may oven sa ilalim, yun, very perfect yun sa pagbibake ng cakes and breads and other baked goods. So, for business, if you have the large quantity of orders na, you can always upgrade naman. You can always buy bigger oven kung meron na kayong large quantity of orders. So, for me, for rice bakes, we started only for small electric oven and gas range. And then, we upgraded into a large oven na nung nagkaroon na kami ng maraming orders. Top 2 baking equipment na dapat meron kayo is yung mga baking pans. Siyempre, hindi kayo makakapag-bake ng cake kung wala kayong baking pans, or hindi kayo makakapag-bake ng mga cupcakes kung wala kayong cupcake pans, diba? So, for me, you can invest on the basic baking pans like yung 8x8 and then yung 6x6 round pan. Kasi usually, yung mga nag-share ng mga recipes online, they all used 8x8 or 6x6 pan. So, yun, mag-invest lang muna kayo siguro ng mga 2 or yun, tig to 2 pieces of that. And then, for cupcakes naman, pwede kayong bumili muna ng mga, yung isang tray na 12 holes or pang 12 na cupcakes, or meron din naman nabibili na pang 6 cupcakes lang. And then, pwede naman kayo magdagdag ng mga baking pans kung nagkaroon na ulit kayo ng mga large quantity of orders. So, yung top 3 baking equipment na dapat meron kayo sa bahay is yung wire whisk. I know majority of us meron tayong wire whisk sa bahay, and very useful siya sa pagbibake ng cakes. Pwede din na bumili kayo ng hand mixer. Mas maganda yung gamitin sa pagbibake ng cake or paghahalo ng mga butter or paggawa ng chiffon cake. Mas magandang gamitin yung hand mixer if you don't have the stand mixer yet. Kasi, compare naman sa wire whisk, lalo na paggagawa kayo ng merang or yung whipping cream frosting, mas magandang gumamit ng hand mixer kaysa sa wire whisk kasi sasakit yung yung braso mo pag mano-mano mong whisk yung whipping cream frosting or yung buttercream or yung merang. So yon, mas mapapadali yung pagbibake nyo ng cake if meron kayong hand mixer. Pero, okay lang din naman yung wire whisk kung wala pa kayong pambili ng hand mixer. Pero, yun nga lang, mas matagal yung paggawa nyo ng cake pag yun yung ginamit nyo. So, yung number 4 or top 4 baking equipment na dapat meron kayo is yung metal spatula. Nakapag-bake na kayo ng cake. So, syempre, sa paggawa ng cake, kailangan may icing. So, ginagamit yung metal spatula sa paglalagay ng icing sa ating cake. So, dapat meron kayo nun. Kailangan na kailangan yun sa pagde-decorate ng cake, yung ating metal spatula. So, yung top 5 baking equipment na dapat meron kayo is yung rubber spatula. So, yung rubber spatula, ito yung scraper or yung ginagamit din natin na panghalo ng mga ingredients. So, very useful to sa atin, mga baker, kasi nga,
pag spoon lang or yung spoon lang yung pinang-scrape natin ng ano. Although pwede naman yung spoon kung wala pa kayong rubber spatula. But useful siya kasi walang nasasayang na butter kasi nakukuha nyo yung ano, yung lahat ng butter dun sa ating mixing bowl. So, yung top 6 na baking equipment na dapat meron tayo is yung weighing scale. Yung kitchen weighing scale lang na maliit, dapat meron tayo nun. Kasi, yung weighing scale, using weighing scale kasi in baking is mas accurate. So everyone naman alam na on baking, dapat accurate lahat ng mga ingredients. So, if you're starting, you can use naman yung mga measuring cups and then yung teaspoon. But, I can say na hindi yun masyadong accurate sa weight. So, I suggest na you must invest weighing scale. Yung small lang naman, marami din namang mura. But you can always use that one kung wala naman talaga kayong weighing scale for the meantime. So, yung top 7 na baking equipment na dapat meron kayo is yung mixing bowl. So, kailangan nyo kasi ng mixing bowl, especially sa pag-mix ng mga ingredients, kailangan yung mixing bowl na medyo mataas para magkasya doon lahat ng mga ingredients. Kasi usually, there is a dry ingredients and yung may liquid ingredients. So, kailangan yung medyo mataas na mixing bowl. If you don't have naman, pwede naman natin gamitin kung anong meron sa kitchen natin for the meantime. So, ayun nga, kailangan natin ng mixing bowl sa pag-bake ng cake or ng any other pastries or breads. Kailangan natin ng mixing bowl. So, ayun. So, moving forward, ang top 8 baking equipment na dapat meron tayo is yung silicone mat. Yung silicone mat is very useful siya, lalo na kung gagawa tayo ng mga cookies and then ng breads. Kasi, hindi na natin kailangan bumili ng mga baking papers. Yung silicone mat na lang yung nagsisilbing tawag dito, yung para hindi dumikit yung ating mga cookies and bread sa ating baking pan. So, ayun, kailangan natin yon. And mas budget friendly or environment friendly kung gagamit tayo ng silicone mat kasi nga sa baking paper medyo mahal. Syempre, pagkagamit, tatapon na natin. So, yung silicone mat, huhugasan lang natin siya and then pwede na natin siya uling gamitin. So, ayun, I suggest na bumili kayo ng sarili nyong silicone mat. So, yung top 9 na baking equipment na dapat meron kayo is yung cake knife or yung bread knife. So, dapat meron tayong cake knife or yung bread knife. Dapat yung cake natin is pantay. So, we level our cake. So, kailangan natin ng cake knife para i-level yung ating cake. Kasi, pag hindi natin i-level yung ating mga cake, hindi magiging pantay yung ating cake. Ang pangit naman nun. So, yun. Usually din, ginagamit din siya. Siyempre, pag nag-bake tayo ng cake and then medyo makapal yung sponge natin, we have to cut it into 2 para, hindi naman masyadong makapal yung bread natin versus dun sa ating frostings. So, ayun nga, nakapag-bake na kayo, nakapagluto na kayo ng cake, na-cut nyo na. So, in terms of decorating, may top 10 baking equipment na dapat meron kayo is yung icing nozzle tips or icing, ano bang tawag doon? Or yung icing piping tips. Usually, may nabibili naman online nung meron ng reusable na piping bag and then yung piping tip. So, yun. Kailangan nyo yun in terms of decorating your cakes and cupcakes. So, meron naman mga beginner set na kumpleto na siya. Reusable with piping bags. So, yun. Yun yung top 10 ko na basic equipment na dapat meron kayo in terms of decorating your cakes and cupcakes. So, usually, meron mga nabibiling online na mga ilang peraso, yung pang border ng cake or yung pang pipe ng
ng cupcake. So, ayun, that's my top 10 baking equipment na dapat meron kayo if you're starting your baking your own cake. So, baking is not complicated. You can always add equipments as per your needs. Especially sa mga nagbi-bake, especially dun sa mga small cake business. Syempre, marami na rin competitive ngayong ngayong pandemic, marami na nagbebenta ng cakes and marami ng baking tools and equipment lalo na sa for decorating cakes. And so eventually, syempre, kung yun nga, kung itong cake business is maging okay naman sa inyo, then pwede kayong mag-upgrade or bumili ng additional na mga tools na kailangan ninyo. So, for my next vlog, I'm going to share naman yung mga may mga favorite ingredients ko or yung mga favorite brand na ginagamit ko sa aking pagbe-bake. So, for sure, lalo na sa mga beginner, hindi pa nila masyadong alam kung ano yung mga magandang gamitin na mga ingredients sa kanilang pagbe-bake. So, ayun, I will do separate video on my recommendation, what are my recommendation sa mga ingredients na ginagamit ko sa cakes. So, ayun, I hope you learned something sa vlog ko and then happy baking!